Hey guys, it's Ericka and welcome back to my YouTube channel. So for today's video is going to be the egg diet, and ang dami yung nakikitang gumagawa ng egg diet sa YouTube. And sobrang ganda ng results sa kanila. Merong mga nag-lose ng 4 kilos to 10 kilos for 3 days without exercise. And hindi ko alam kung totoo ba talaga yun or pang clickbait lang nila. Pero, ayun, tinry ko siya. Pero yung akin is 5 days and merong kasamang workout. Pero yung workout ko hindi consistent na merong cardio. Minsan, wala akong cardio. Ang ginagawa ko lang is workout for my tummy, arms, back, butt, and legs. Kung gusto nyo makita kung paano ginawa yung egg diet na yun, just keep on watching. For breakfast, isang boiled egg yung kinain ko and uminom ako ng warm lemon water. For lunch, nag-boiled egg ulit ako. Time check 4:36 and now pa lang ako magla-lunch. Ang lunch ko is egg and water. Sa buong day, pinipilit kong uminom ng 3 liters of water. For dinner naman is nag-green tea lang ako, sky flakes, and 1 banana kasi feeling ko ang bloated ko nung day na yun. Sa day 2, 1 boiled egg and lemon water lang din yung kinain ko, and hindi na ako nag-lunch kasi late na din ako nagising and late na ako nag-breakfast. For dinner, green tea and boiled egg lang ulit. For day 3, brunch na yan kasi late na ako nagising and hindi na din ako nakapag-dinner kasi in-skip ko na. Day 4, ang breakfast ko is green tea and 1 boiled egg. Lunch is fried fish and meron din kaming salad pero nope, not that. For dinner, low-fat milk lang and magic flakes. Day 5 breakfast is warm lemon water lang. Supposed to be fasting ako pero hindi ko kinaya, nahilo ako so kumain ako ng saging. So, yung na-experience ko dun sa egg diet for 5 days is hindi na ako mag-e-egg ulit kasi pinimpol ako. Before ako mag-start, wala akong pimple, and ngayon, pinimpol ako sa kakaitlog. Nung 4th day and 5th day na, parang nanghihina na ako kasi parang puro yun na lang and nasasawa na din ako, and yung diet na ginawa ko na yun is parang hindi siya healthy kasi parang nagstick ako sa egg lang talaga and water and tinapay, sky flakes. Wala talaga akong lakas, tapos nag-workout pa ako kaya nung mga times na yun nahihilo ako kaya hindi advisable na pag nag-workout kayo, ganun lang yung laman ng tiyan nyo kasi nakakahilo talaga.
And ano pa ba? Bagal nung effect sa akin kasi parang bakit ganun yung sa iba. 3 days tas wala pang workout. Tas 4 kilos yung na-lose nila. Ako, 5 days, tas meron pang workout, tas yung na-lose ko lang 1 kilo. Pero, okay lang, at least meron pa ring outcome or may progress na nangyari. And, yun lang. So that is it guys for my video. I hope you guys like it. And if you did, give it a thumbs up and comment down below some video suggestions. Don't forget to share and subscribe. So, see you on my next vlog. Bye! And let's